her to get absent nor to be late. Until one day, Susan's chair was empty. "Ma'am, Susan might be sick. She will not get absent if she is feeling well," the class told her. Miss Valentin was bothered. She thought that her pupils might be correct. Susan had been punctual and never missed her classes before. The following day, still, Susan is not there to greet Miss Valentin and to carry her books. There was nobody to sweep the floor in the morning. "Who will go with me to Susan's place?" asked Miss Valentin. "We want to see Susan too," replied all her classmates. "Susan! Susan! Are you there?" shouted Miss Valentin as they finally arrived at Susan's place. There was no answer. They went nearer. "Susan! Susan!" they shouted louder. "Please come in," answered a faint voice. Miss Valentin and her pupils hurriedly entered a small house that has no door. "Susan, are you sick? Did you eat?" asked Miss Valentin. "Yes, I had a headache, but I feel better today, ma'am," answered Susan. "Why are you alone? Where are your parents?" asked Miss Valentin. "Ma'am, my Lola Anna went to the farm. Our house was destroyed by a landslide. Both my parents and my sister died. I and my Lola are the only ones left," answered Susan. Miss Valentin hugged Susan tightly as she wiped her tears. She did not want Susan to see her crying. All of her classmates hugged Susan too. "Get well, Susan. We missed you," her classmates told her. "I am sorry, Susan, but don't worry. Everything will be all right. You will no longer be alone with your Lola," assured Miss Valentin. "I like you to come and live with me, you and your Lola," said Miss Valentin. Let us answer the following questions. Number 1. Who is Susan's teacher? You're right. Susan's teacher is Miss Valentin. Number 2. Describe Susan as a pupil and a classmate. Very good. Susan is a responsible pupil and a role model to her classmates. Number 3. If you were Susan, how would you feel wearing old worn clothes? Yes, some of you might feel ashamed, but others will feel okay with it. Number 4. What does it mean by orphan? Orphan is someone who lost both his or her parents. And that ends our story. Hope you like it. See you next time. Good afternoon, science enthusiasts. This is your school on the air. I am Mrs. Loida Buslay, your teacher for today's session. I do hope that you are at your best condition and are eager to listen to what I will be discussing on air. In today's session, we'll focus on two of our important body systems, the respiratory and circulatory systems. After this session, you are expected to master the desired learning competency and achieve the following learning objectives. 1. Identify the parts of the human respiratory system and each part's function. 2. Describe how the movement of the diaphragm helps the air go in and out of the lungs. 3. Identify the major parts of the human circulatory system and each part's function. 4. Relate your heartbeat with the type of activities done. 5. Explain the mechanism on how the respiratory and circulatory systems work together to transport nutrients, gas, and other molecules to and from the different parts of the body. So learners, parents, and other learning facilitators, are you ready? Before we start, may I request the parents or guardians to make sure that your child or ward is in a comfortable and conducive place to learn and listen. Make sure
that you have with you Modules 1 and 2. Please monitor and guide your child or ward as they listen. Figure 4 on page 8 of your module presents the functional zones of the human respiratory system. These are the conducting and respiratory zones. The conducting zone consists of passageways or channels for air to move in and out of the lungs. It consists of the nose, where air enters and exits the body. It consists of the nose, where air enters and exits the body. Inside the nose are the cilia, which are the tiny hairs that initially purify air by trapping dusts and dirt. Next is the pharynx, which is a common passageway of food and air. It is followed by the larynx, or also called as the voice box or Adam's apple, where sound is also produced. Then, the cartilaginous trachea, which channels air towards the left and the right bronchi. These bronchi further subdivide into smaller tubes called bronchioles. The respiratory zone allows gas exchange. This process happens in the alveoli, which are sac-like structures wherein oxygen enters and gaseous waste product known as carbon dioxide is released. So in short, air enters the nose, then passes through the pharynx, larynx, trachea, bronchi, and bronchioles, and then it reaches the alveoli. But why do we need to take in air? Well, we need oxygen for our body to harness or get energy from the nutrients absorbed by the digestive system from the food we eat. What happens when we inhale or exhale? Inhale, the diaphragm muscle contracts and it moves down and expands the chest cavity. Simultaneously, the ribs move up and increase the size of the chest cavity. There is now more space and less air pressure inside the lungs. Air pushes in from the outside where there is higher air pressure. It pushes into the lungs where there is lower air pressure. When we breathe out or exhale, the diaphragm muscle relaxes. The diaphragm and ribs return to their original place. The chest cavity returns to its original size. There is now less space and greater air pressure inside the lungs. It pushes the air outside where there is lower air pressure. This alternate contraction and relaxation of the diaphragm and the movement of the chest then results to changes in air pressure in and outside the body. Thus, air enters and exits the lungs. So, that's it for Module 1. More concepts will be learned as we move on to Module 2. Let us first have a very short break. Welcome back, and this time have Module 2,
the human circulatory system review. In the What is it section, which is found on page 5, the three major parts of the human circulatory system is presented. These are the heart, which pumps blood, the blood vessels, which carries blood, and the blood, which carries materials such as oxygen throughout the body. Our heart is a four-chambered, muscular, double-pump organ. The septum separates it into left and right sides. It has valves too, which prevents backflow of blood. A more detailed structure of the human heart is found on page 6. There are three types of blood vessels. These are the arteries, which carry oxygenated blood away from the heart, the veins, which carry the oxygenated blood towards the heart, and the capillaries, the smallest blood vessels, which carries oxygen and nutrients to body tissues. The blood is made up of cell types. These are the red blood cells, which mainly function for oxygen transport, the white blood cells for body's defense, and the platelets, which function for blood clotting mechanism. Blood circulation can be pulmonary, coronary, or systemic. Coronary circulation moves blood through the tissues of the heart only. Systemic circulation moves blood from the heart to the rest of the body, excluding the lungs. Meanwhile, pulmonary circulation involves the movement of blood from the heart to the lungs, then back to the heart. Have you noticed your heartbeat after you did a lot of work or activities? Well, our heart beats faster when we do strenuous activities. This can be proven after you do activity 3 in the What's More section. So, how can we now describe how the circulatory system and respiratory system work together? After going through modules 1 and 2, we can now say that the respiratory system is responsible in taking in oxygen and the circulatory system transported throughout the body. This only shows that the body system cannot work alone. It needs the help of other body systems. In here, we can learn how the value of cooperation and unity lead to a functional and a healthy community. So as you go through the other parts of your modules, work together with your parents or guardians, contact your teachers for some queries and clarifications, and stay away from distractions. By doing this, you can answer all the items in the post-assessment correctly. And if that happens, congratulations for an excellent work. However, if you fail to do so, you can still review the lesson presentations and activities provided in your modules. So this ends our first session on air. Thank you for listening well. Goodbye and stay safe. Enjoy learning.
Halina, tawagin na ang inyong magulang o tagapaggabay at mag-aral tayo sa edukasyon sa pagpapakatao. Masayang araw, mag-aaral lang ikalawang baitang at sa mga magulang o nakatatandang kapatid o kasama sa bahay na naggagabay sa mag-aaral. Ako ang inyong guro, si Ginang Claire L. Toktokan o tawagin ninyo akong Teacher Claire. Kumusta na? Naaalala mo pa ba na tayong lahat ay biniyayaan ng Panginoon ng maraming kakayahan? Ikaw, paano mo naman isinasakilos at pinapaunlad ang inyong kakayahan ngayon? Salamat sa iyong mga sagot. Ngayon, matututunan natin ang bagong konsepto at kaalaman tungkol sa pagsasakilos ng sariling kakayahan sa iba't ibang pamamaraan. Natitiyak ko sa iyo na matutuwa ka sa ating aralin. Tiyaking hawak ninyo ang inyong module sa ESP2 at kasama mo ang inyong mga magulang. Ang module na ito ay aralin sa edukasyon sa pagpapakatao para sa ikalawang baitang. Ginawa ko ang module na ito para sa iyo. Tungkol ito sa pagsasakilos ng mga kakayahan sa iba't ibang pamamaraan. Ano-ano ang mga kakayahan na ipinagkaloob ng ating Panginoon sa atin? Magbigay ka nga ng halimbawa. Bago natin ipagpatuloy ang ating aralin, sagutin muna ang mga tanong sa sagutang papel o answer sheet. Bilugan ang mga larawang nagpapakita ng pagsasakilos ng sariling kakayahan. Ang tamang sagot na dapat nabilugan ay ang ikalawa, ikatlo, ikaapat at ikalima lamang na larawan. Ilan ang tamang sagot na nakuha mo? Kung nakuha mo lahat ng sagot, ang iyong score ay 5. Ikaw ay kahanga-hanga. Hinihikayat kong ipagpatuloy pa rin ang pagbasa sa module upang lalong mahasa ang iyong kaalaman ukol dito. Kung ang score mo ay 4 pababa, huwag malungkot. Suriin at pag-aralan ng maigi ang bawat bahagi ng module. Ngayong umaga, pakikinggan ninyo ang kwento tungkol sa 3 magkakapatid, sina Lisa, Roy, at Kiko, kung paano nila naisasakilos at naibabahagi ang kanilang kakayahan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Tama! 3 mga bata at sila ay magkakapatid. Sina Lisa, Roy, at Kiko ay magkakapatid. Pumapasok sila sa iisang paaralan. Sila ay mga masasayahing bata sapagkat buong puso nilang ibinabahagi ang kanilang mga kakayahan sa kanilang mga kamag-aral at kakilala. Tulad ni Lisa, siya ay magaling sa pag-awit at pagsayaw. Kaya naman, buong puso niyang ibinabahagi ang kanyang kakayahan kapag sila'y nasa kanilang silid-aralan o tuwing may mga programa sa kanilang paaralan. Masaya rin niyang tinuturuan ang mga batang gustong sumayaw at umawit. Si Roy naman ay mahusay sa pagguhit at pagpinta. Kaya siya ang pambato ng kanilang paaralan kung may paligsahan. Buong puso rin niyang ibinabahagi at itinuturo ang kanyang kakayahan sa pagguhit at pagpinta sa kanyang mga kamag-aral at kakilala. Ang bunso naman nilang si Kiko ay magaling sa pakikipagtalastasan. Kung kaya't siya ang tinatawag ng kanyang guro para ibahagi ang kanyang kakayahan tuwing buwan ng wika at iba pang programa sa kanilang paaralan. Masaya rin niyang tinuturuan ang kanyang mga kamag-aral upang maging mahusay din sila sa pakikipagtalastasan. Ang magkakapatid ay nagpapaturo rin sa kanilang mga guro at sumasali sila sa mga paligsahan upang mahubog pa ang kanilang kakayahan.
Masayang-masaya ang mga magulang ng magkakapatid sapagkat masaya nilang ibinabahagi ang kanilang kakayahan sa mga tao, lalo na sa mga gusto ring matuto. Mga bata, sagutin natin ang mga tanong tungkol sa kwento. Sino-sino ang mga batang nasa kwento? Tama! Sina Lisa, Roy at Kiko. Ano-ano ang kakayahan ng bawat isa sa kanila? Magaling! Si Lisa ay magaling umawit at sumayaw. Si Roy naman ay mahusay sa pagguhit at pagpinta. Si Kiko naman ay magaling sa pakikipagtalastasan. Paano nila isinasakilos ang kanilang kakayahan? Matalinong bata, oo. Isinasakilos nila ang kanilang kakayahan sa pamamagitan ng pagtuturo at pagbabahagi sa kanilang kamag-aral at kakilala. Paano nila tinuturuan ang mga batang gusto ring mahubog ang kanilang kakayahan? Tama, tinuturuan nila ng buong puso at may saya. Paano naman nila pinapaunlad ang kanilang kakayahan? Matalinong bata, nagpapaturo sila sa kanilang guro at nakikisali sila sa mga paligsahan. Alam niyo ba, mga bata, na lahat tayo ay biniyayaan ng Diyos ng iba't ibang kakayahan, tulad ng kakayahan sa pag-awit, pagsayaw, pagguhit, pakikipagtalastasan at marami pang iba. Ang mga kakayahang ito ay dapat ipakita o gamitin sa mabuting paraan at dapat paunlarin sa iba't ibang pamamaraan tulad ng pagsasanay, pagpapaturo at pagsali sa palatuntunan at paligsahan upang lalong mahubog. Ngayon, upang lubos mong maintindihan ang ating aralin, ipagpatuloy ang pagsagot sa mga ibinigay na mga gawain sa iyong module. Tandaang gawin ang mga ito ayon sa pagkasunod-sunod nito sa module. Una, pinatnubayang gawain 1. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Tignan ang halimbawa. Si Minda ay magaling sa pagbasa, kaya naman tinatawag siya palagi ng kanyang guro para turuan ang kanyang mga kamag-aral na magbasa. Kung ikaw si Minda, ano ang gagawin mo? A. Susundin ko ang sinabi ng aking guro para maibahagi ko ang aking kakayahan sa pagbasa. B. Sasabihin ko sa aking guro na masakit ang aking ulo para hindi ko maturuan ang aking kamag-aral. C. Magkukunwari akong wala akong narinig. Ano ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay titik A. Ikalawa, pagtatasawan. Itapat ang mga larawan sa hanay A na nagpapakita ng pagbabahagi ng kakayahan sa mga salita sa hanay B. Tignan ang halimbawa. Ikatlo, pinatnubayang gawain 2. Hanapin sa word search ang ilan sa natatanging kakayahan ng bawat bata na ipinagkaloob ng ating Panginoon. Ika-4, malayang gawain 1. Buuin ang diwa ng pangungusap. Piliin ang letra na naitapat sa bawat numero. Ika-5, pagtatasa 2. Basahin ang sitwasyon at sagutin ang tanong. Isulat sa iyong sagutang papel ang letra ng iyong napiling sagot. Ika-6, malayang gawain 2. Iguhit ang masayang mukha sa patlang kung ang larawan ay nagsasakilos ng sariling kakayahan. Malungkot na mukha naman kung hindi. Ika-7, pagtatasa 3.
Isulat ang titikti sa patlang kung ang pangungusap ay tama. M naman kung hindi. Ikawalo, isa-isip. Buuin ang diwa ng pangungusap. Piliin ang sagot sa kahon. Ikasyam, isagawa. Punan ang chart at sabihin kung paano mapapaunlad ang bawat kakayahan. Iguhit ang masayang mukha sa hanay ng pagpapaunlad na iyong gagawin. Ikasampo, tayahin. Suriin ang bawat larawan. Kung ang bawat larawan ay hindi mo pa kayang gawin, isulat sa patlang kung ano pa ang dapat mong gawin para mahubog ang inyong kakayahan. Ikalabing-isa, karagdagang gawain. Isulat sa patlang ang masayang mukha kung ang pangungusap ay wasto. Iguhit naman ang malungkot na mukha kung di wasto. Pagbutihin ang pagbabasa at pag-aaral sa bawat gawain. Mas mainam na humingi ng tulong at huwag mag-alala dahil nandyan si Papa o Mama o nakatatandang kapatid o kasama sa bahay para kayo ay gabayan. Kung may hindi malinaw o katanungan kayo, maaari ninyo akong tawagan o magbigay mensahe sa ating group chat. Galingan sa pag-aaral at pagsagot mga bata. Paalam! Good day! I am Mercy Dulas, a teacher from Naitukyab Elementary School of Bugyas District. Reminders: keep this module neat and clean. Please do not write anything on this module. Use your notebook as your answer sheet. Read and understand every activity. Follow all directions carefully and answer all questions independently and honestly. Answer all activities step by step. Be sure to compare your answers to the answer key only after you have answered all the given activities. You have learned in the first module one state of matter, which is the solid. Another state of matter that we will be learning today is liquid. Liquids are found everywhere. We are using them in our daily living. Now, we will study step by step the observable characteristics of liquids, which is liquids have different colors, taste, and smell. These are our specific objectives. 1. Name different liquids around us. 2. Classify the different liquids according to colors, taste, and smells. 3. Describe the characteristics of liquids according to colors, taste, and smells. Answer the pre-assessment or pre-test. Use capital letter to indicate your chosen answer. Do it on your notebook. If you got a score of 5, you are still encouraged to answer the activities given. But if you got 4 and below, you must complete the module. On the first module, we learned about the first state of matter, which is the solid. What are the characteristics of solids? Solids have different colors, sizes, shapes, and textures. If solids have observable characteristics, liquids have too. Before we will proceed with the characteristics of liquids, let's look around us.
What liquids can we see in the school, at home, and in the community? Liquids are found everywhere. They have different characteristics too. In this module, we will focus on the characteristics of liquids according to color, smell, and taste. Before we will proceed, let's sing this song first. The tune of this song is Jesus Loves the Little Children. Liquids have characteristics. They have different colors. There are yellowish liquids like juice, oil, and vinegar. Some are red like strawberry juice. Liquids also vary in taste. Some are sweet, bitter, and salty. Others also are sour, and some are spicy. There are also tasteless like water. Liquid differs in smells too. Some liquids are fragrant like shampoo, while others have foul smell like bagoong in patis, but they are delicious sauce. What are the liquids mentioned in the song? Are you familiar with these kinds of liquids? Yes, I'm sure you know these liquids mentioned in the song. Where can you find them? We can find them in our home, especially in the kitchen. Isn't it? Liquids have different colors. There are black, red, yellow, orange, violet, and brown. They have different taste too. Some are sweet, sour, salty, and bitter. They have also different smells. There are fragrant or good smell like shampoo, lotion, and perfume. Some have foul smell, but they are edible like patis and bagoong. There are liquids also that have bad or odorous smell, but they are useful, like varnish and paint. They are used to make our house and furniture looks beautiful. Others are the insecticides and pesticides used by the farmers to spray their vegetables. What's more, this is the beginning of your activities and assessments. So we have here guided activity 1. Name 5 liquids mentioned in the song. Write your answer on your notebook. The next is the assessment 1. Aside from the liquids mentioned in the song, what are other liquids that you know? Find more liquids in the puzzle. Encircle your answer. Copy and do it on your notebook. Next, guided activity 2. From the liquids that you encircled in assessment 1, classify them into their observable characteristics. Answers may be repeated.
Another activity is the independent activity 1. You are going to tell the color of the liquids in column A. Choose your answer in column B. Write the letter of your answer on your notebook. Next is the assessment 2. Classify the smell of the following liquids. Check the appropriate column. Copy the table and answer it on your notebook. One example is given for you. In independent activity 2, you're going to classify also the taste of the following liquids. Put the liquids on their appropriate columns. Copy the table, then answer again on your notebook. Assessment 3. Now that you have learned about liquids, can you describe liquids according to color, smell, and taste? Copy the table on your notebook and write your answers on the appropriate column. Let's see if you can still remember our lesson. And what I have learned, complete the paragraph by filling in appropriate words on the blanks. What I can do? What is the most important liquid that you are using every day? Without this, we and other living things will not survive. Gave 2 ways on how to conserve water. Answer again on your notebook. In post-assessment, answer the following questions. Use capital letter to indicate your answer. After answering the post-assessment, you may now proceed to the additional activities. Then look at the answer K to find out if your answers are correct. Thank you very much. Enjoy answering your activities. Magandang araw mga ginigiliw naming mag-aaral sa Benguet at sa iba pang tagapakinig na naabot ng estasyong ito. Ito ang inyong paaralan sa Impapawid sa Araling Panlipunan para sa ika-5 baitang. Naririto muli ang inyong guru sa radyo, Binibining Liza Palasaan mula sa distrito ng Kibungan. Ang binibini na makakatulong sa inyo upang matuto dahil syempre ang lingkod ninyong ito ay may puso sa pagtuturo. Nagagalak akong makasama kayo muli ngayon sa loob ng 15 minuto para talakayin ang aralin sa ikalawa ninyong module. Malayo man tayo sa isa't isa dahil sa kinakaharap nating pandemya, tuloy pa rin ang pag-aaral ninyo mga bata. Hinihiling ko sa mga magulang o tagagabay na siguraduhin ang mga mag-aaral ay nasa komportableng posisyon at lugar. Gabayan at subaybayan ang mga mag-aaral sa kanilang pakikinig sa ating aralin. Handa na ba kayo mga bata? Kung handa na kayo sa bago nating aralin, ipalakpak ang inyong mga kamay. Hawakan ang dalawa ninyong tenga at sabihin, handa na po akong matuto.
Pakilabas ang inyong mga module sa Araling Panlipunan 5 na may pamagat na Teorya sa Pagkabuo ng Kapuluan at Pinagmulan ng Pilipinas na isinulat ni Ginang Arlene Dilitawan mula sa La Trinidad. Pagkatapos ng ating talakayan, inaasahan kong maipapaliwanag ninyo ang teorya sa pagkabuo ng kapuluan at pinagmulan ng Pilipinas batay sa teoryang bulkanismo at continental drift theory. Mga bata, alam kong marami kayong natutunan sa module ninyo ngayong linggo. Ating balikan muna ang inyong aralin. Ang mga siyentista ay may iba't ibang paliwanag tungkol sa pinagmulan ng kalupaan sa daigdig. Pinapaniwalaan rin na ang kapuluan ng Pilipinas ay dumaan sa matagal na proseso ng pagbabagong pisikal bago ito humantong sa kasalukuyan nitong anyo. May iba't ibang teorya sa pagkabuo at pinagmulan ng Pilipinas. Ano ang mga ito? Naaalala niyo pa ba? Una ay ang teorya ng continental drift. Pangalawa ay ang teorya ng vulkanismo Pacific theory. At ang pangatlo naman ay teorya ng tectonic plate. Ang teorya ng continental drift ay tungkol sa unti-unting paggalaw ng mga kalupaan sa daigdig mula sa supercontinent na Pangaea na nahati sa dalawang bahagi. Ito ang Laurasia sa hilagang hating globo at Gondwana Land o Gondwana naman sa timog hating globo. Pinaniniwala ang nagmula ang Pilipinas mula sa kontinente ng Laurasia. Ang teorya naman ng vulkanismo ay nagsasabi ng Pilipinas ay nabuo bunsod ng pagputok ng mga bulkan. Sa ilalim ng karagatan. Ito ay ayon sa Amerikanong siyentista na si Bailey Willis. Ang patuloy na pagtambak ng mga volcanic material sa ilalim ng karagatan ang nagbigay daan sa unti-unting paglitaw ng kapuluan ng Pilipinas mula sa karagatan. Ayon naman sa teorya ng tectonic plate, ang crust o ibabaw ng mundo ay binubuo ng mga malalaking tipak ng lupa o bato na tinatawag na tectonic plate. Dahil sa paikot na paggalaw ng init sa ilalim ng tectonic plates sa asthenosphere sa mantle, ay napagagalaw rin ang mga tectonic plates palayo, pasalubong, at pagilid sa isa't isa. Ang prosesong ito ang dahilan sa paggalaw ng mga kontinente. Paglindol, pagputok ng bulkan, pagbuo ng mga kabundukan. Ang Pilipinas ay nasa ibabaw ng Philippine Plate sa tabi ng higit na malaking Pacific Plate. Ngayon naman ay pakibuksan ang inyong mga module sa pahina 11. Nasagot niyo ba lahat ng wasto ang mga tanong? Kung nasagot niyo lahat ng tama ang mga tanong, magaling! Binabati ko kayo! Kung may mali naman kayo, huwag mag-alala dahil susuriin natin ngayon ang mga katanungan at tatalakayin kung ano ang mga tamang sagot. Ang panuto sa pagtatasa tatlo ay basahin ang mga pangungusap. Isulat sa patlang ang 2 letra A kung tama ang isinasad ng pangungusap at 2 letra I naman kung mali. Unang bilang. Magkatulad ang uri ng fossilized na labi ng hayop sa South America at Africa. Ano ang tamang sagot?
Ang sagot ay 2 letra A dahil pinatunayan ito ng siyentistang si Alfred Wegener sa kanyang teorya ng continental drift. Ikalawang bilang. Nahati sa 2 ang supercontinent na Pangaea. Ano ang tamang sagot? Ang sagot ay 2 letra A dahil batay ito sa teorya ng continental drift na kung saan sinasabing ang Pangaea ay nahati sa 2 bahagi. Ito ang Laurasia at Gondwana Land. Ikatlong bilang. Ang siyentistang si Alfred Wegener ang may teorya ng vulkanismo. Ano ang tamang sagot? Ang sagot ay 2 letra E dahil ang may teorya sa vulkanismo ay ang Amerikanong siyentista na si Bailey Willis at hindi si Alfred Wegener. Ika-4 na bilang. Ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng vulkanismo ayon kay Bailey Willis. Ano ang tamang sagot? Ang sagot ay 2 letra A dahil batay sa pag-aaral ng siyentistang si Bailey Willis, ang patuloy na pagtambak ng mga volcanic material ng karagatan ang nagbigay daan sa unti-unting paglitaw ng Pilipinas mula sa karagatan. Ika-5 bilang. Ang Pilipinas ay mula sa kontinenteng Gondwana Land. Ano kaya ang tamang sagot? Ang sagot ay 2 letra E. Dahil ayon sa teorya ng continental drift, ang Pilipinas ay pinaniniwalaang nagmula sa kontinente ng Laurasia sa hilagang hating globo. Dumako naman tayo sa bahaging tayahin. Pakibuksan ang inyong mga module sa pahina 13. Masaya ba kayo sa inyong mga nakuhang score sa bahaging ito? O may mali ba kayong naisagot? Makinig ng mabuti mga bata at tatalakayin natin ang mga tamang sagot. Ang panuto ay suriin ang mga pares ng pangungusap. Isulat ang S kung ito ay nagsasaad ng sanhi at B naman kung ito ay bunga. Isulat ang sagot sa patlang. Unang bilang. Patuloy ang pagtambak ng mga volcanic na material sa ilalim ng karagatan. Unti-unting lumitaw ang mga pulo sa karagatan na siyang bumuo sa kapuluan ng Pilipinas. Alin dito ang sanhi at alin ang bunga? Ang sagot sa unang pangusap ay S at ang ikalawang pangusap naman ay B. Dahil sa patuloy na pagtambak ng mga volcanic na material sa ilalim ng karagatan, ay unti-unting lumitaw ang mga pulo sa karagatan na siyang bumuo sa kapuluan ng Pilipinas. Ikalawang bilang. Patuloy ang paikot na paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng karagatan. Nababago ang anyo, hugis at posisyon ng mga kalupaan dahil sa paghihiwalay at pagbabanggaan ng mga plate. Ano ang tamang sagot? Ang sagot sa unang pangusap ay S at ang ikalawang pangusap naman ay B. Ang patuloy na paikot na paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng karagatan ang sanhi kung kaya nababago ang anyo, hugis at posisyon ng mga kalupaan dahil sa paghihiwalay at pagbabanggaan ng mga plates. Ikatlong bilang. Hindi tumitigil ang paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng karagatan. Minsan, nagkakaroon tuloy ng mga paglindol, pagputok ng bulkan, at pagkabuo ng mga bundok. Ano ang tamang sagot? Ang sagot sa unang pangusap ay
S. At B naman sa ikalawang pangungusap. Ang sanhi kung bakit nagkakaroon ng mga paglindol, pagputok ng bulkan, at pagkabuo ng mga bundok ay dahil sa hindi tumitigil na paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng karagatan. Ikaapat na bilang. May 200 milyong taon na ang nakalilipas nang dahan-dahang nahati ang Pangaea, Laurasia sa hilagang hating globo at Gondwana Land sa timog hating globo. Ano ang tamang sagot? Ang sagot sa unang pangungusap ay S at B naman sa ikalawang pangungusap. Ang pagkakaroon ng dalawang kontinente na Laurasia at Gondwana Land ay dahil sa pagkakahati ng supercontinent na Pangaea. Ikalimang bilang. Napapagalaw ang mga tectonic plate na palayo, pasalubong at pagilid sa isa't isa, dulot ng paikot na paggalaw ng init sa ilalim ng mga tectonic plate. Ano ang tamang sagot? Ang sagot sa unang pangungusap ay B at S naman sa ikalawang pangungusap. Ang sanhi ng paggalaw ng mga tectonic plate na palayo, pasalubong at pagilid sa isa't isa ay ang paikot na paggalaw ng init sa ilalim ng mga tectonic plate. Dito nagtatapos ang ating talakayan sa Araling Panlipunan para sa ikalimang baitang. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay napuno na naman ng kalaman ang inyong mga isipan. Abangan ang susunod nating episode para sa ikatlong module sa Araling Panlipunan 5 dito sa radyo kung saan kayo ay matututo. Ako ang inyong lingkod, Binibining Liza Palsaan na nagsasabing, Ustam din iskwilam, tansay kaimportantian ay tawid mo da amamon inam. Sa Ibaloy, singpat mo iskwidam, tansi kato'y tawid mo amam tansi inam. Paalam at manatiling ligtas. Good day, Benguet learners. This is your school on the air. In today's session, we will focus our discussions on how we will fill out forms accurately, like the school forms, deposit slips, and withdrawal slips. I'm your teacher, Francis, hoping that you are all safe and sound at home and eager to listen to what we will be discussing today. And after the discussion, you are expected to master the learning competency and to achieve the following learning objectives. 1. To fill out forms accurately. And the second one is to appreciate the importance of filling out forms accurately. Let's get started. First, may I request the parents or guardians to make sure that your child is in a comfortable place and position to learn. Make sure that you have with you the module, the activity sheets, and other materials necessary for your child's learning. It is also advised that you monitor your child in listening. You please guide and help them in the process of understanding our lesson. Let's have a short review of the lesson. A deposit slip is a small paper form that a person includes with a bank deposit to show how much money he or she is putting in a bank account.
It contains the deposit date, the name, and bank account number of the depositor, and the amount to be deposited in the form of checks or cash, and the signature of the depositor. Specifically, a person who deposits or places money in a bank account is called a depositor. Now, how do we fill out a deposit slip? First, write your name and bank account number. Then, supply additional details such as the transaction date and any branch information required. The third, you list the cash amount breakdown of your deposit and the total amount thereafter. And the fourth, you have to affix your signature over your printed name found on the lower part of the form. On the other hand, a withdrawal slip is a small paper form which has to be filled out before making a withdrawal of money from a bank. So after filling out the bank slip, a person signs on it in the presence of a bank teller. A bank teller is an employee of the bank whose job is to help bank customers with their banking needs, such as depositing checks or cash or making a withdrawal. How do we also fill out a withdrawal slip? First, write your name and the date. Then, write the desired amount of your withdrawal in words and in figures. Finally, we have also to affix your signature on the signature line found on the form. But do this only until a bank teller can witness you signing it. At this point, we now proceed to the post-assessment of your module. Please open the page where you have the assessment. Were you able to answer correctly? If yes, very good. If not, don't worry. We will go over the questions and explain how the correct answers were taken. So the post-test assess how much you have learned in the different activities in the module. In our module, the instruction is, so the directions, you have a savings bank account and you want to put an amount of 2,000 pesos into it with the following cash breakdown: 2 500 pesos and 10 100 pesos. So using the bank account 0344-5555-22, complete a cash deposit slip and fill out the form provided to you. So in answering, you have now the cash deposit in the ABC Bank. So let's fill out the date. So the date today. Then we move to the currency. Of course, we have to check the peso. And the type of account is savings.
So what will be the account name? Of course, you have to write your name. What is also the account number? We have to write 0344-5555-22. We now proceed to the cash deposit breakdown. So first we have to write 500, then 2 pieces, and then the amount is 1,000. Next, we move to 100, and then 10 pieces, and the amount is 1,000. So the total cash deposit is 2,000. Afterwards, you go to your signature, you print your name, and then affix your signature. How is your answer? Were you able to write or to fill out the deposit slip correctly? If yes, excellent. If not, go over the activities provided again in the module so you can master the learning competency. You can even seek the help of your parents, your siblings, your guardians, or whoever is present with you now, or you can contact your teacher if you have some queries regarding your lesson. So this ends our discussion. See you on the next episode. Goodbye and have a good day. Ayasak Di Kabenguetan.